guys, for today's video, ayun, andito kami sa AT&T. Kukuha na kami ng phone after 2 months. Yo. 2 months na kami dito, daddy. Today sa Lodi AT&T. Hello. Ito na ako. Yes. Let's take a look. Ayan, ang kukunin ko. 9. Asan na yung code? Sa iPhone 14, a month niya is 44. But I can still open the account for you for your wife. Yeah. Ito yung gusto ko, kaso hindi siya, ang laki niya pambilog. 56 a month. Ito din gusto ko, kaso pag nasira ang LCD, ang mahal. 27. Kukunin ko na tong Samsung Galaxy Flip 5 kasi magsuswap na kami ng phone for free ang phone. And early upgrade if you would like. That one has the bill for the 2 phones at $150 area. Hi. Go through you. And she has protection in case the phone. Look, I have a watch. Okay. Nice. Is that okay? Sure. Sounds good? Look, guys, I get this. Are you gonna get a new phone too? Hindi ba hintayin mo pa yung ano? Ang phone niya. Unboxing iPhone and Samsung. Unboxing iPhone 14 Pro. Ganyan? Dalawa? Yan. Box na lang sa akin. Then, ito yung sa akin. Pero pa sa shorts and sa t-shirt. Oh, shake na. Unbox mo na din.
terno. How? Hindi. Pansinin. Ayan. Oh. Oh, shake. Oh. Tcharam. Ganda, sir. Ano natin? How to on? Ayan. May pang laptop niya. May pang wifi naman to. Ikaw niya. Bakit? Ayan. Start. Okay, done. Ayupi na. Ay. Sa yung phone niya na yung pink. Okay. Wow! Ganda ng phone ko! Amazing! Nice! iPhone 14 Pro. Sana all. Nice. Pahawak. Yun lang pinagkaiba niya eh. Camera. Okay. Nice. Nice phone. Woohoo! Ang phone. Walang headset? Okay, thank you for watching, guys. Bye! Bye! Ayan guys, after 1 week, new phone, palit sa Samsung. Ayan, bumalik po ako sa Apple. Nahihirapan po akong mag-Android. Pag sanay ka na pala sa iPhone, tapos magpapalit ka ng Android, mahirap na, nakakalito. Mas easy pa rin po ang iPhone gamitin. Ayan. Mag-unbox po tayo ulit. Ayan, ang ganda. iPhone 14 Pro Max purple. Purple po ulit. Ang ganda sana ng Samsung Flip purple. Kaso nahihirapan talaga akong gamitin siya. Kaya ayan, balik sa iPhone. Tcharan! Apple Bite!
po yung kasama niya, charger, wala nang headset. Dati may kasamang headset, ngayon wala na. And then, wala na din po siyang SIM. Iko-connect mo lang yung yung number niya sa phone. Wala nang kabitan ng SIM. I-activate mo lang yung SIM sa phone. Ayun lang guys. Ayan, pinapakita pa ni Inday. Hindi ko po yan biniling buo. Nakaline po kami sa AT&T. Kasi kailangan ko ng phone, pantawag. Pag ihatid si Mia sa school. Ayun lang guys. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Shout out to all. Paiwan po ng bakas para masuklian. God bless. Bye!